tila national issue, ang dating ng hiwalayan ni na Catherine Bernardo, Daniel Padilla, ha, na kahit sa ang sulok ng Pilipinas ka magpunta, ang masaklap na sinapit ng labing isang taon na relasyon nila, ang pinag-uusapan. At hindi lang mga ordinaryong fan ang lumuha, apektado, kundi pati na rin ang mga taga-showbiz. Mababasa mo nga sa social media ang mga kapwa nila artista, nakatrabaho man nila, o hindi, ang reaksyon, nararamdaman naman nila sa masakit na breakup na ito. Heto nga ang chika ng mga kapwa-artista ng Katniel na nakaramdam din ng matinding kirot sa puso. I think the most painful part is realizing a person was just meant to pass through one's life, never to stay, never to stay, for us who watch them grow up together, acceptance and kindness in everything we say or do, ito ay ayon kay Bella Padilla. Yakap ng mahigpit dij, pahayag ni Vice Ganda, yakap mensahe ni Joshua Garcia. In Jesus' name we will all heal in God's time, we love you both Kat, Melay Francisco. My broken cat nail Heart, mahigpit na yakap sa inyong dalawa, I'm crying right now, I love you both, Rufa Gutierrez. Yakap Kuya Dij, Mavile Gaspi, Prayers, Hugs, OJ Alcacid. All the love for the both of you, Marco Gumabao. Only love for both you and Catherine, Bianca Gonzalez Intal. Mahigpit na yakap, Ate, Kailin Alcantara, mahigpit na mahigpit na yakap, Kat, Angelica Panganiban. Yakap at Dasal Kat, Cherry pie Picache, nagbigay rin ng mensahe, yakap, dasal, pagmamahal, at nakiiyak din sina Ivana Alawi, Vina Morales, Julina Magdangal, Miles Ocampo, Camille Prats, Suramires, Sara Laboti, Rabia Mateo, Sofia Andres, Alex Gonzaga, Darren Espanto, Edward Barber, Denise Laurel, Moira De La Torre, Isabel Doza, MJ Lastimosa, John Prats, Gab Valenciano, Isabel Oli, Jason Abalos, Pokwang, Jonah, at marami pang iba. Aminado ang King of Talk na si Boya Bunda na ikinagulat niya ang paghihiwalay ni na Catherine Bernardo at Daniel Padilla. Sa kanyang panayam kay Luis Manzano na mapapanood sa YouTube channel ng huli na usisa siya ng TV host-actor kung kaninong celebrity breakup ang kanyang ikinagulat. Dito ay inamin niya na hindi raw niya inaasahan ang paghihiwalay ng isa sa mga sikat na love team sa Pilipinas, ang Catniel. The first, again, Couple that from some minus Daniel and Catherine, I was shocked. Oh, because during COVID, I did an interview with Daniel, pagbabahagi ni Boy. Dagdag pa niya, hindi ako ready dun, I was shocked, 11 years together, and I'm a fan. Sa naturang interview raw kasi ay natanong niya si Daniel kung ano ang mas malala sa pagtatraydor at hinangaan niya ang naging sagot nito. In that interview, Luis, tinanong ko si Daniel, what is worse than betrayal? I remember the question, what is worse than betrayal? Ang ganda-ganda ng sagot, yun ang takeaway ko don sa pag-uusap na yun, sabi niya, been forgiven, pag-alala ni Boy. Dahil o oh, kasi sa naging sagot nito ay nagkaroon sila ng pag-uusap ng kanyang partner. Kwento ni Boy, totoo yun, yung to be forgiven na parang wow, naintindihan ako, napatawad ako, pagkatapos ng kasalanan ko. I realized that, it triggered a long conversation I had with Bong, Quintana. Sabi ko, oh no, come to think about it, so, having come from that interview, akala ko, it was going to go smooth, hindi pala, it was a misread. Matatabda ang noong November 2023 lang nang inanunsyo ni Catherine sa pamamagitan ng tanyang Instagram post na hiwalay na sila ni Daniel Padilla matapos ang mahigit isang dekada ng pagsasama. Inihayag ni Tito Boy Abunda ang tanyang kalungkutan matapos ianunsyo ni na Daniel Padilla at Catherine Bernardo ang tanilang hiwalayan, ngunit sinabing nire-respeto niya ang tanilang desisyon. Tunay na napakalungkot ng balitang ito para sa mga Katniel, para sa mga kaibigan, para sa fans, and that includes me, dahil ako'y tagahanga po ng tandem na ito, sabi ng King of Talk sa isang Facebook video. I think this is an indication of how much Katniel is loved by people in this country, pagpapatuloy ni Tito Boy, na sinabing marami pa rin ang umaasang maayos ni na Katrin at Daniel ang kanilang relasyon matapos ang kanilang anunsyo. Sunod na ibinahagi ni Tito Boy ang kanyang saloobin tungkol sa issue. I was wrong, mali ako, I thought they would be able to fix what needed to be fixed, sabi niya, at idinagdag na nagdasal siya para, maayos ang dapat maayos. Nakidalamhati si Tito Boy sa malungkot na pasya ni na Catherine at Daniel. I can imagine the pain, the excruciating pain they have to bear now, si Catherine, si Daniel, ang Cat Niels, ang fans, and I honor this pain. Inihayag ni Tito Boy Abunda ang kanyang kalungkutan matapos i-anunsyo ni na Daniel Padilla at Catherine Bernardo ang kanilang hiwalayan, ngunit sinabing nire-respeto niya ang kanilang desisyon. Tunay na napakalungkot ng balitang ito para sa mga Katniel, para sa mga kaibigan, para sa fans, and that includes me, dahil ako'y tagahanga po ng tandem na ito, sabi ng King of Talk sa isang Facebook video. I think this is an indication of how much Katniel is loved by people in this country, pagpapatuloy ni Tito Boy, na sinabing marami pa rin ang umaasang maayos ni na Catherine at Daniel ang kanilang relasyon matapos ang kanilang anunsyo. Sunod na ibinahagi ni Tito Boy ang kanyang saloobin tungkol sa issue. I was wrong, mali ako, I thought they would be able to fix what needed to be fixed, sabi niya, at idinagdag na nagdasal siya para, maayos ang dapat maayos. Nakidalamhati si Tito Boy sa malungkot na pasya ni na Catherine at Daniel. I can imagine the pain, the excruciating pain they have to bear now, si Catherine, si Danielle, ang Cat Niels, ang fans, and I honor this pain. Umiiyak ako para kay Katniel, as a fan and friend, pagpapatuloy niya. Gayon man, nire-respeto ni Tito Boy ang kanilang desisyon. Katulad ng marami, I respect their decision to part ways knowing that they tried to save this love story with respect, but one that sadly ended also with respect. Sa kabila nito, inihayag ni Tito Boy ang kanyang paghanga kay Catherine sa pagpapakita nito ng klasa hiwalayan nila ni Daniel. Ang paulit-ulit na sinasabi ng aking isipan ay class is not dead in show business, what a decent girl Catherine Bernardo is, napaka-desente, at a time when vicious ranting is commonplace, she chose to be cautious, respectful, circumspect. Inihayag ni Tito Boy Abunda ang kanyang kalungkutan matapos si anunsyo ni na Daniel Padilla at Catherine Bernardo ang kanilang hiwalayan, ngunit sinabing nire-respeto niya ang kanilang desisyon. Tunay na napakalungkot ng balitang ito para sa mga Kathniel, para sa mga kaibigan, para sa fans, and that includes me, dahil ako'y tagahanga po ng tandem na ito, sabi ng King of Talk sa isang Facebook video. I think this is an indication of how much Katniel is loved by people in this country, pagpapatuloy ni Tito Boy, na sinabing marami pa rin ang umaasang maayos ni na Catherine at Daniel ang kanilang relasyon matapos ang kanilang anunsyo. Sunod na ibinahagi ni Tito Boy ang kanyang saloobin tungkol sa issue. I was wrong, mali ako, I thought they would be able to fix what needed to be fixed, sabi niya, at idinagdag na nagdasal siya para, maayos ang dapat maayos. hati si Tito Boy sa malungkot na pasya ni na Catherine at Daniel. I can imagine the pain, the excruciating pain they have to bear now, si Catherine, si Daniel, ang Cat Niels, ang fans, and I honor this pain. Umiiyak ako para kay Cat as a fan and friend, pagpapatuloy niya. Gayon man, nire-respeto ni Tito Boy ang kanilang desisyon. Katulad ng marami, I respect their decision to part ways knowing that they tried to save this love story with respect, but one that sadly ended also with respect. Sa kabila nito, inihayag ni Tito Boy ang kanyang paghanga kay Catherine sa pagpapakita nito ng klase hiwalayan nila ni Daniel. Ang paulit-ulit na sinasabi ng aking isipan ay class is not dead in show business, what a decent girl Catherine Bernardo is, napaka at a time when vicious ranting is commonplace, she chose to be cautious, respectful, circumspect. Ayon pa kay Tito Boy, dito pinatunayan ni Catherine na posible sa isang break up ang proper ending, no matter the pain. Bravo, Catherine, paghanga ng Fast Talk with Boy Abunda, host sa Dalaga. Kung kaya naman nararapat lamang para kay Catherine ang pagmamahal at respeto. Sa paglabas naman ni Daniel ng statement nito ilang minuto matapos maglabas ng pahayag ni Catherine, inalala ni Tito Boy ang naging interview nito sa aktor. DJ, what is worse than betrayal? Tanong ni Tito Boy kay Daniel, to be forgiven, tugon ng binata. Sinabi ni Tito Boy na wala siyang alam sa mga detalye na humantong sa desisyon ni na Catherine at Daniel na maghiwalay. I only know the love that they have for each other, a love that prevailed even when they decided to say goodbye. Bilang pagtatapos, sinabi ni Tito Boy na ginawa niya kasama ang Kathniel, some of their most important interviews. Kahit konti, I witnessed the story, the narrative of Catherine and Daniel kaya sobra akong nalulungkot, anang king of talk. Kath, DJ. All the best and all the love, maraming salamat. Parehong kinumpirma ni na Catherine at Daniel nitong 30 ng Nobyembre na hiwalay na sila matapos ang labing isang taon nilang relasyon. Ayon kay Catherine, sinubukan nila ni Daniel na ayusin ang kanilang relasyon, ngunit nagkaroon sila ng drifting apart nitong mga nakaraan. Our love story began with respect and ended with respect. Sabi pa niya, sa kanya namang Instagram, inihayag ni Daniel ang kanyang pasasalamat kay Catherine at sa labing isang taon nilang relasyon, our lives may drift away, but our love will still ride that tide. Mensahe ni Daniel kay Catherine.